Pogi, Masin George. Mangantayin kakabsat, naluto. Mangantayin kakabsat. May kain kakabsat, mangantayin. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, nagluto tayo ng inabraw or dinengdeng, parehas din yung kakabsat. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain kakabsat. Siyempre, higop muna tayo habang mainit. Ay nga po, Diyos ko po, Rode. Ay nga po, Masin George. Basta tinayos ng mga niya, kaluluto aming kakabsat. Unang subo para sa inyo, kakabsat. Bunga ng malunggay. Good. Alukon. Gadok patani na ni. Tsaka kardis. Ay na. Patani. Kamote. Limas yuk. Sarapnya. Pudot. My favorite part, ulo. Grabe. Sabaw.